Kalaberkad. Kumusta kayong lahat, and welcome back again sa ating panibagong video. At sa video pala na to ay pupunta pala tayo ng bayan dahil papalitan natin yung cover na upuan nitong si Mio. At tamang-tama rin pala kasi may bibilihin din pala tayo para dun sa tindahan. Lamig yan ha. May nilibing siguro ngayon. Salamat pala sa lahat ng mga nanood dun sa vlog natin nung nakaraan, no? Nung naghakot tayo ng paninda sa CSI. So nakita nyo na mga kalabarkada kung gaano kalakas yung si Supremo, si Raptor. Ay, may ililibing na talaga. Bali, naghahakot pala kami ng paninda dun sa CSI. Pero yung iba kasi hindi na namin binibili sa CSI. Kagaya ng mga Coke, mga bottled drinks. Bali, dun na namin binibili yun sa dyan lang sa bayan. Pero tingnan nyo naman, no, worth 20,000 pa rin yung naging bill natin dun sa CSI. Tapos wala pa dun yung mga bottled drinks. Pero pag pinagsama-sama nyo lahat yun, sigurado pag bibilhin lahat ng minsanan, abot siguro yun na mga 25,000, mga ganon. So ganon na kalaki yung pinupuhunan namin ni Mrs. sa tindahan. Nakakatuwa lang na i-share sa inyo, no, dahil nagsimula kasi yung tindahan namin sa 5,000 lang na puhunan. Bali yung unang sinakada namin nun o grocery namin para sa tindahan, 5,000 lang talaga. Tapos hanggang sa papalaki na yung na kukuha namin paninda. Naging 10,000, tapos 15,000. Tapos pinakamalaking naipunan pala namin doon 23,000 yung pan lang ha, yung mga stocks lang yun, kaya ng mga sabon. Wala pa yung mga bottled drinks. Ito si nanay. Nataka siguro si nanay, ba't ang ingay-ingay ko? Tapos hanggang sa naglaon, yun na nga, lumaki na lang lumaki yung naipupuhunan namin. Ang ginagawa kasi namin nun, kaya ang bilis na lumago na pag sa loob lamang ng 7 months
inaabot na ng ganon. Hindi kasi namin kinagalaw yung pera ng tindahan saka yung laman ng tindahan. Talagang hindi namin kinukuha o hindi namin kinakain. At yung pera hindi rin namin ginagastos. Oo, kumukuha naman kami doon sa tindahan kagaya ng mga dilata, pero pinabayaran din namin. Hindi yung basta kinuha na lang na hindi namin na binabayaran. Para sa sardinas, diba? Ang presyo kasi ng sardinas 25. Pagdating doon sa tindahan namin yun ang presyo niya. So yung 25 pesos na yun din ang binabayaran namin para makita namin kung lumalago talaga yung tindahan at kung kumikita talaga. So ganun yung ginagawa namin. At yun ang diskarte namin ni Mrs. Pero baka mamaya kasi baka magtanong kayo kung illegal ba yung tindahan namin. Oo naman, syempre may permit po yun yung tindahan namin. Mahirap na kasi yung walang permit, diba? Baka mamaya kahulian. Saka para maging patas naman sa mga ibang tindahan na may permit. Bali, binayaran din pala namin nung kumuha kami ng permit sa tindahan, nasa 2,000. Bali, nung January pala kami kumuha noon. Kasi every January naman kasi yung pagkuha ng permit dun sa bayan. Bayan din tayo, bagong model ng Mio 125 ay yata to. Update tayo mamaya pagdating natin dun sa XM1 Moto kung saan natin papagawa si Mio. Alright, ito na pala tayo sa M1 Moto mga kalabarkada, no? Ha? Bago? Bili mo? Talino? Ay, titing? Titing? Iting? Titing yung taga karot. Sikinhan lang to. Bako na ako, papalitan ako ng kon. To, set cover. Shout out. Shout out kay kon pala. Shout out din kay Bombing Works. kay Idol. Balita. Tropa, Balita. ganito pa rin. Papalitan ako ng kon, set cover. Magluluto ako ng pansit. Bakit? Pinansin ko muna. Sarap niyan. Tapos yung sauce niya yung langis na. Lalagyan ko ng magic sarap.
Inumin mo na iro. Yung maandar kasi pansit na yung mga wiring. Papalit ako ng pan. Tubo na no. Kung sinong Meron kaya? Busam. Busam. Ay, Jules pala. October Jules. Sumunog ka. Kaya mo, Joel? Mobile? Pipili tayo ng set cover. Ay, yun ba? Sabitin Jules, isa. Siglet. Malay sila. Bali, ito yung mga set cover nila dito. Yung napili natin. Brembo. No. Ganun na rin ba yung kanya? Ang pera yung kanya nung iba? Iba na. Ay, siya pa rin, yun pa rin yung pairings niya kaso yung Iba yung pairings. sticker. Untog pa ako. May pabaon pa. Unit. Nakita lang ni Mrs. yan, ang motor na yan. Sa Facebook, pinost ni Titing. Kilala mo yan? Hindi. Yung bumili ng motor ni Parbaroy. Ha? Yung bumili ng motor ni Ah. Parbaroy. Siya ang bumili. Yun nga. Yan nakita eh. Matagal lang naghahanap si Mrs. ng ganyan eh. Binasusan niya mga 7K ata. Dilogi siya. Binili niya trim cabin niya 35. 35. 35 bili niya? Ay bili niya? Oh, di may konti siya. Goods or not, no goods? Goods. Goods na? Yan nakita ko naman wala pa namang bakal sa makina. Wala pa. Binakusan wala pa ni nga. Pare-Baroy dito pang gilid. Nilinisan. Grabing stapler yan ah. Pneumatic? Ganda. Ganda ng kanya no? Pneumatic. Asan yun bro? Ito. Ayan na! Sana all.
mag-start. Check engine niya. Dito ko natin. Pag-check engine niya. Ha? Tumay kasi ilaw na. Kasi Yan na. Jules, bala Jules. Salamat YouTube. School motor rin ako ng namin. Natin ko yung bagay. Hindi, nakakabay. Wala pa. Hindi nito kung bago. Yung stand ba? Yung stand. Ay pala si Calabro sa Jewel. Kilalang kilala eh. Okay. Alright. Alright. Mga Calabro kada natapos din.